Sarayan to sa nang ano. Nagtagas mga paps. Ayan. Tagas, kinabot ng OILSEAL. Day pangani lamang tama o ano? Day pangani oh. Ay, may sarap pa kung game. OILSEAL nga. Mayo. Iyo. Buli. Dapat ala pirmin pa siguro ay. No. Dakulaan, anong bang kanakaging in-order ko? Sarap na sarap. Ah, okay. OILSEAL ang tama mga paps. Ayan, mabutit may reserve. Ayan. Sarayan ko pala ano. Nagtagas mga paps. Ayan. Day pangani lamang tama o ano? Day pangani oh. Mayo. Iyo. Dapat ala pirmin pa siguro ay. No. Dakulaan, anong bang kanakaging in-order ko? Ah, okay. OILSEAL ang tama mga paps. Ayan, mabutit may reserve. Clutch lining niya makapal pa naman oh. Hirap pang gamitin pa ano? Taguha ba? Wala ka naman taguha. Ay, baka. Ay! Ay, kinala yun sa mga vlog. Mga karabas Oh, natin dali yan. na oh. Ay, Mga karabas. rabas pa Ang din eh. chief mechanic ng Team Rabas. Si Rabas. Rabason. Rabason mo maray. Nagpaparang bago. Kung may mga problema ang sa inyong mga motor, magdigdis na kamo. Yan. Ano ni karay kayon? Ayan, karay kayon. Kailangan ng babay mo. Igawon ka marinisor. Ayan. Kailangan hindi babay yan. Ay, kato, dyan. Diba? Sir niya sa ano manali?
Ay, ito lang, problema pala. Ang luhan lang.